Pupunta daw kami sa may ano, bungad ng Baguio ata. Yun, to Baguio, bypass road mga pre. Lamig! Alright. Sunday again, so may charity na naman tayo mga pre. MXI gaming tayo ngayon. MXI yung baon natin, hindi tayo naka-NMAX ngayon mga pre. Tara tayo. Yun. Woohoo! Nakakapanibago mag-MXI. Nagtataka siguro kayo mga pre, bakit ako naka-MXI ngayon, no? Naka-MXI tayo ngayon mga pre kasi ipapatuno natin tong MXI natin kay Boss Jude. Shoutout Boss Jude. Baka naman punta tayong Manawag mamaya mga pre after ng charity ride. Papatuno natin to, tsaka papalit tayo ng panggilid. Subukan lang natin, baka sakaling lumakas ng konti yung MXI natin. Hindi kasi ako marunong sa motor talaga mga pre, baguhan lang talaga ako dito. Hindi naman ako mahilig magmotor dati, ngayon lang. Wala akong pambili ng motor dati Ito yung MXI ko pala mga pre, nabili ko to kay kay Kuya David, kay Surasur. Pinagpraktisan ko to last year. Kaya yun, kaya natuto ko magmotor. Ito yung ginamit ko nung nag North Loop kami mga pre. Kaso yung dito, hindi nakatono to mga pre. 100 lang top speed nito. Yung mga ibang naka MXI naka 110, 115 pa. Alright, back tayo. Op, yeah, mani popcorn. Bali, napag-decide ko pala mga pre, itong gagawin kong project ko, yung MXI na to. Gagawa lang tayo ng konting modification lang. Pero hindi naman natin siya kakargahan or talagang papopormahin. Ayos lang natin kasi maraming gas-gas to eh. Alright, hindi ko rin sure kung saan kami banda pupunta maghahatid nung charity natin. Si Sir Anthony kasi yung yung parang nagli-lead sa amin. Siya yung kino-contact or siya yung nagko-contact doon sa tutulungan namin. Yan, Caltex. Oo, dito na yung mga ibang kasama namin. Sorry, late ako, pre. Asan yung mga kasama ko? Ah, sila. Ito na sa kabila. Good morning po. Kala ko ba Caltex? Uy, May kasama ako. guwapo pre. Ha? Wala ko intercom. Hindi ko nakalagay. Kala ko, sabi ko, ba't iba yung mga andun, sabi ko. Yun yung dati kong grupo. Ay, grupo mo ba yun dati? Saan sila pumunta? Sama daw sa atin. Ay, saan ako sila? Good morning po. Ala, wanted ka. Bakit? Ayun o, yung sticker daw nila. Sticker daw nila. Ano ko sticker? Good morning po. Sama ka ba manawag? Sinira mo sana ulit motor mo. Bibigyan ako ng sticker. Ayuda. Sir, ayuda. Thank you. Ay, mga kasama natin na ngayon. Ay, bigyan ko na lang po. Ay, meron na sa'yo eh. Ikaw binibigyan mo. Meron ka na eh. Special delivery yan sa'yo eh. Ang gaganda ng motor nila oh. Guwapo.
Siya yung pulang. Sir, bagong labas oh, wala pang alikabok. Guwapo. Ayun, yan, Sorasor. Alright. Let's go. Yan oh, Team Humanity Pangasinan, shout out. Oh, sarap magmotor. Pasok tayo dito mga pre. Oops. Ito yung maganda mga pre pag nag-charity ride or nag-short ride, long ride, kahit anong klaseng ride. Makakapunta ka sa bagong lugar na hindi mo pa pinupuntahan. Tsaka alam nyo ba mga pre, yung kaming mga magkakasama nila kay David, kung saan lang kami sumusuot minsan, expect the unexpected. Yun yung motto namin mga pre. Dito na ata tayo mga pre. Sana all naka-inmax. Gopo. Ano to? Pinalagay na to? Binili niyang baga nito? Galing naman. Ay oo, sticker oh. Ang galing. Parang ano to? Ito ba yung ano talaga nung ng version 2? Parang version 1 naman tong ano niya. Welcome niya. Oh, version 1 oh. Ang ganda ng pagkamat niya. A few moments later. Uwi na kami. Hindi ko alam kung may side trip pa. Ha? Saan ka? Saan tayo papunta? Anong balak nyo? Ano? Ikaw? Hindi ka ba sumurot ka na yun ah. Kapag dalahin siya, marami na kikingay. Sama ka? Sama tayo? Sama pa tayo? Ha? Bungad ng? Saan banda? Saan banda? Aabot ba tayo doon? So ayun na nga mga pre, paalis na kami. Pupunta daw kami sa may bungad ng Baguio ata, sa may Lion Kings. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga pre, expect the unexpected. Nasa may season na tayo mga pre. Mahina talaga itong MX-5 ko. 100 lang top speed niya kanina mga pre. Sagad throttle na yun. Hirap talaga pag si Kuya David sa harap eh. Pag si Surasur sa harap mga pre, hirap. Bak eh. Nasa isip ko lang talaga, magmamanawag kami, magpapaayos ang motor, magpapatono. So dito kami dadaan sa bagong daan ng papuntang Cannon Road, Silong ng Tulay. Tumaalog yung box ko. Third time ko na makakaraan dito mga pre. Bago pa lang to. Ang
hindi ko lang sure mga pre kung papadaanin kami dyan sa checkpoint dyan sa may Camp 1. Kasi wala naman kaming medical certificate. Wala kaming travel pass mga pre. O lamig ng hangin dito mga pre. Up, bakit? Uwi na tayo. Uwi na tayo. Yun, nagpalit lang ng spearhead mga pre. Si Sir Anthony na yung spearhead namin ngayon. Siya yung makikiusap sa checkpoint mga pre. So ayun no, shout out pala sa grupo ni Noel dati, yung grupo ng M3. Hindi ko alam kung ano yung buong name ng grupo nila. Yun, to Baguio, bypass road mga pre. Ito na yung papunta ng Camp 1 mga pre. Papunta na ng Cannon Road to. Let's see kung makakadaan kami. Pupunta daw kami sa Lion's Head eh. Hindi pa kasi ako nakakapag-picture doon mga pre. Tsaka hindi pa ako nakakapag-motor papunta doon. Up, checkpoint na. Malalaman kung makakalusot. Uy! Himala, walang nagbabantay. Let's do this. Ang lamig mga pre! Oh, lamig! Haha! Yung bilisan. Ang bilis ni Kuya David eh. First time Cannon Road. Kinakabahan ako. Woo! Cannon Road, baby. Lamig. Lamig ng hangin. Sarap mga pre. Sarap sana mag-banking kung naka-NMAX tayo. Hindi ko na kasi gamay itong MXI ko. Ito yung dahilan kaya ako magpapatono nitong MXI ko mga pre. Mahina siya sa arangkada. Unlike dun sa NMAX, medyo malakas na yun para sa akin eh. Hindi ako ganun kalakas bumakbak pero mas satisfied na ako dun. Pero someday pag nagkapera tayo, papadagdagan din natin yung lakas. Ang hirap pag ganitong mga pre, unexpected yung gala nyo. Kasi wala kang ma-vlog ng maayos eh. Welcome Barangay Camp 3. Camp 3 na tayo mga pre. Sarap. Sarap mga pre, solo namin. Woohoo! Nagmo-moist. Ganda ng view.
time. Boy, first time na ako ah. Sarap po. Kakatakot dito pag ano, normal days. Kasi ang daming van dito. Tapos ang bibilis nila. Isa to sa pinaka-quality na ano, side trip ko. Kahit may MXI gaming ako. MXI gaming. Yun! Lion's Head! Alright! Woo! Quality! First time, Lion's Head. Alright. So ayun na nga mga pre, pauwi na kami. Tatapusin ko na yung vlog ko dito. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Kahit na maliit lang yung channel natin, solid kayo mga trupa. Maraming salamat.
Pauwi na ho kami. So ingat tayo lagi mga pre, ride safe always. And kita-kits sa susunod nating vlog. Like, share, and subscribe. Right. Banking. Peace. Palabas na tayo mga pre. Alrighty. Watch out. Little WH. Come again, Binggit. Alright. Hindi pa pala tapos yung side trip namin. Di pa. Saan tayo pupunta? Ha? Sa? Saan yun? Dito pala kami pupunta. Sagat Crash Food House. Hello, what's up mga pre? Andito na tayo sa may Sagat, dito sa may Rosario La Union. Dito na kami kakain mga pre. Grabe yung yung side trip namin ngayon, ang expected lahat. Magpapaayos ng motor yung pinunta natin. Ang layo na napunta natin. Manawag mo muna pumunta ng Pastil. Manawag tayo pupunta, pero ba't napunta tayo yung Baguio? Baguio na yun, di ba? Hindi pa? Hindi pa Baguio yan? 7 na ay 6. Di ba pala Baguio yun yung Lionhead? Gutom na ako. No breakfast gaming na naman. Santal. Alright. Hello, what's up mga pre? Ayun, pauwi na kami. Pauwi na kami, kumain lang kami dun sa may Sagat. Grabe yung side trip namin ngayon. Sobrang solid. So, pauwi na kami ng Ordaneta mga pre, tas pupunta kaming Manawag. Papaayos ko talaga tong papatuto na pa natin tong kay Boss Jun. So yun, maraming salamat sa lahat mga pre. Tapusin ko na ulit yung vlog dito.
Like, share, comment, and subscribe. Alright. Shoutout sa lahat. Shoutout Team Humanity.